Gwapa ba siya? Kini ko paano ngayon sa hutas sa gruso. Sure ba? Ring ay sabar siya. Ay, sige. Mumino ko. Pantay, scam lang ba siya hanap? Ilo. Di ko mamay bag mga di Asa mga ka? Na ko yago. Yato no mo ba? Oh, na kana dai. Oh, sige, bro eh. A few inches later. asar magdimong ba ikaw. Naragaw. Oh, Asa man? Mag-alala, makukuha rin kita, makukuha birthday na yun tayo. kita, makukuha rin kita. Muna ikaw? Sayawi. Magmakailan mo, 1, 2, 3, go! Mag... Uy, chika mo gaw? Muna ikaw. Oo nga. Ano yan eh? Grabe.